Sa mapagpalang araw muli sa ating mga kapatid at kaibigan na sumusubaybay sa ating daily devotion. Andun pa rin po tayo sa ating topic, the character of God, incommunicable attributes. How is God different from us? The names of God in Scripture, part 2 po. Psalms 148 verse 13, sabi po ng Bible, "Let them praise the name of the Lord, for His name alone is excellent. His glory is above the earth and heaven." Tayo muna po ay manalangin. Dakilang po naming Diyos na nasa langit, salamat po at kami muli ay makakapag-aral ng inyong mga salita. Ang dalangin po namin, dalangin ko po ay maintindihan po namin ang mga bagay na may kinalaman po sa inyo. I pray sa short devotion po na ito ay mai-reveal po kayo sa amin. Maintindihan po namin kayo. May the Holy Spirit help us to understand you. And also forgive us for our shortcomings and for our sins na patuloy namin ginagawa. Ito po aking dalangin sa pangalan po namin Panginoon Kristo. Amen. Nakita po natin before sa part 1 that God's name must be honored. Nagawa ba natin yan? Kung hindi ay patuloy tayong humingi ng habag at biyaya sa Panginoon. Magawa po natin yan. That we bilang mga anak ng Diyos ay sa atin unang makita yung mataas na paggalang pagdating sa pag-iingat at paggamit ng pangalan ng Diyos. So God's name must be honored. God's name is equal to what the Bible tells us about God. Nagbigay tayo ng napakahabang listahan ng nakaraan. Example po natin dyan is God is compared to a lion. Isaiah 31:4, God is called a husband. Isaiah 54 verse 5. And also Scripture can speak of God's face or countenance even though ay wala siyang mga human body parts. So the point of collecting all these passages that was given to us, again by Herman Bavinck, sa kanyang book In the Doctrine of God, ay para maipakita po sa atin that first of all, that all creation reveals something about God. And that the higher creation, tayo po, human beings, ay mas mai-reveal sa atin, lalong-lalo na sa atin, ang Diyos. There is a second reason for this long list. And the second reason is that all that we know about God from Scripture comes to us in terms that we understand. Para maintindihan ho natin ang Diyos. Mga kapatid, hindi natin kalibel ang Diyos. Hindi natin siya kayang unawain. It's like a stranger going to a foreign land. At first time mo, hindi ka nag-aral ng lengguwahe, hindi ka nag-aral ng kanilang kultura. So pagpunta mo doon, hindi mo naiintindihan ang mga bagay-bagay. You're a stranger. Mga kapatid, ganun po tayo. That's why, ang kagandahan nito, so pong ma-appreciate po natin, that God speaks to us in a way na kung saan maiintindihan natin siya. So a higher supreme being, inabot niya ang level natin para maintindihan ho natin siya. E kung titignan ho natin sa isang matalinong kaisipan, Diyos siya, pero bakit niya kailangan gawin yun? Ano ba meron sa ating mga tao? Kung naiintindihan natin ang doktrina ng tao, wala naman ho tayong may bibigay sa Panginoon. Wala tayong may pagmamalaki sa Panginoon. Wala tayo sa Panginoon. We are just a creature. Yet, He loved us. Inabot niya ho tayo. So this is the second reason na naintindihan natin na bakit gumagamit siya ng mga nilikha niya, bakit gumagamit siya ng mga human emotions, bakit gumagamit siya
nitong mga bagay sa paligid natin para maintindihan natin ang Panginoon. Because God reveals to us in a way na kung saan maintindihan ho natin siya. So using a more technical term, we can say na lahat ng sinasabi ng Biblia patungkol sa Diyos ay gumagamit ho ng terminology anthropomorphic language. Yan. So pag sinabi po nating anthropomorphic language, ito po ay isang language that speaks of God in human terms. So God is speaking to us in human terms. That is anthropomorphic language. God is going to teach us about things we do not know by direct experience, such as attributes. So ano ba yung mga direct experience natin? Yung pag nagmahal tayo sa kapwa natin. So may ipinapakita ang Panginoon doon. So also God is love. Yan. Minahal tayo ng Diyos. Diyos ang una nagmahal po sa atin. Hindi po tayo ang una nagmahal sa Diyos, mga kapatid. He has to teach us in terms of what we do know. Siyempre, gagamit ang Panginoon ng mga materials ng kung saan alam natin. Kasi nga, para maintindihan natin siya. Yet, siya pa rin ang unang umabot sa atin. This is why all the scripture says about God is anthropomorphic. In a broad sense. So pag sabi natin anthropomorphic, speaking of God either in human terms or in terms of the creation we know. This fact, itong katotohanan po na ito, does not mean that scripture gives us wrong or misleading ideas about God. So, sa unang pagkakarinig nyo, nung first part natin, siguro naguluhan kayo, nahirapan kayong i-grasp yung katotohanan. Ano, ang Diyos ay isang leon? Ang Diyos ay isang husband? Ibig sabihin, may asawa siya. So, kailangan nating, hindi po ito misleading. Hindi po tayo mini-mislead. Kung hindi, ipinapakita po sa atin yung mga katuruan patungkol sa Diyos. So, if God is a husband, ibig sabihin, ano ba yung isang husband? He is a protector. Siya ang nagmamahal sa kanyang pamilya. Siya ang nag-iingat sa kanyang pamilya. So, may ipinapakita po sa atin yung ganong bagay, yung ganong katotohanan na nakikita natin at mas lalo natin nakikilala at nalalaman kung ano ang meron sa Diyos. So, may ideya ka sa pagmamahal mula sa ating experience, human experiences. So, ito po ay tumutulong sa atin na maintindihan ano ang ibig sabihin ng Biblia pag sinabi at nabasa natin yung God is love. Ngunit, ang ating pangunawa sa kahulugan ng love pag ina-apply natin sa Diyos ay hindi kapareho po ng ating mga nararanasang pag-ibig sa kapwa-tao. Merong pangatlo din pong dahilan bakit ibinigay po natin yung napakahabang mga list po na yan patungkol sa names of God in the Scripture. So the third reason ay yung pagtutukoy ng mga iba't ibang paglalarawan ng Diyos na nagmumula sa human experience and from the natural world. Ay ito po ang nagre-remind sa atin na nilikha ng Diyos ang sansinukob nang sa ganon maipakita niya ang kahusayan, His excellence ng kanyang pagka-Diyos. To show forth the excellence of His character. That it would show forth His glory. God is worthy to receive glory because He created all things. Therefore, all things should honor Him. Mga kapatid, as we learn God's character from the Scripture, una, it should open our eyes. And it should enable us to interpret the creation rightly. So as a result, ay magkakaroon tayo ng kakayahan na ma-reflect po natin, makita natin yung excellence of God's character sa lahat ng kanyang mga nilikha.
Isaiah chapter 6 verse 3, the whole earth is full of His glory. Scripture does not tell us everything about God's character. Thus, we will never know God's full name or complete name. Sabi nga ng mga theologians, God has many names, yet God has no name. God has many names in that we know many true descriptions of His character from the Scripture. But God has no name, in that we will never be able to describe or understand all of His character. And because of that, that makes Him above us. Dahil hindi natin siya maintindihan 100%. Hindi talaga tayo aabot sa Kanya. And that makes Him God. At sa atin na nakikita natin yung bagay na yan, all glory and praise, ibigay natin sa Panginoon. Psalm 148 verse 13, let them praise the name of the Lord, for His name alone is exalted. His glory is above the earth and heaven.